So next is text formatting. Text formatting. So kani guys, so tuwang itakil diri guys kung unsaon pag gamit gamit sa kini guys, sa bolts, sa kini italic ug underline. So gamit nato ni guys. So ang kining bold, so mura ni siya so mo ni ang coding guys. Ani siya pag ato ning i-save, niya refresh na to ni, so nag-bold yan text. So yan, gamit siya strong. So pwede po ito mo gamit og B to bold text, save, tapos refresh. So ayan, na bold text na siya. So atong i-break para may emphasize na to. Ito BR BR tab hindi siya magana sorry lang siya magana guys. So kaya na ako para mag-break. Ayun guys, so replace na to ni, so siya nag-bold. Ayun guys, so now italic na po, no? So italic di ay kay italic I, so italic, so save na to, replace, and then yan italic. So underline, ang paggamit sa underline is pwede po siya instead nga I, pwede po siya emphasize mo siya, emphasize. So pwede natin na siya gamit rin, then replace na ito. So pare-pareho ra siya guys, naka-italic, tapos ito lang ang PR. Ayan. So refresh, save, and refresh. So naka-italize siya, naka-emphasize. So next is gamit o underline U, pwede po ito mo gamit o U, save as, and then ayan, so na siya underline, gamit tag U lang na siya guys, tapos tab, and then underline word. So gusto nyo butangan ng underline, so na siya underline. So guys, na siya.